guys! So, yun, kamusta sa inyong lahat? So, ayun, sa video ko ngayon, guys, ako ay mag-unbox. At ito yun. Bali, ito, guys, ay, ayan. Ito, guys, diniliver to ni Lazada kanina, mga hapon. Kaya lang hindi siya binuksan. Talagang, gusto kong gawan siya ng unboxing. Itong items na pinurchase ko kay Lazada. At saka, excited na ako ma-receive to. January ko pa to guys, in-order sa Lazada. Pero, ngayon lang siya dumating. So, January 28 ko siya in-order. And then, ano petsa na ba ngayon? 16 yata ngayon, February 16. So, ayun, ngayon ko lang po na-receive ang items na ito. At, excited na akong buksan siya. Kanina nang dumating siya, gusto ko na siyang buksan. Kaya lang gusto ko talaga yung ganito nga, i-video ko yung pagbukas ko sa kanya. Para mapakita ko rin sa inyo kung, ano ba yun, worth it ba talaga to? O talaga bang makakatulong to sa mga nagsisimula pa lang sa YouTube na kagaya ko? Ayun, tama. Kung makakatulong ba ito sa pag-video. Okay? So, hindi ko na papahabain pa ang aking mga blah blah blah. Buksan ko na po ito. So, ayan ang itsura niya. Ayan ang presyo niya, guys. So, ayan. Buksan na natin. Kulitin ko na lang. Ayan. Hindi na siya kadali buksan. Ayan siya guys. Pagbukas. Nakabubble wrap pa rin siya. Ayan. Talagang safe na safe yung items sa ginawa nilang packaging na to. So, ayan yung box guys. So, ayan. Tatanggalin natin ito. Ayan siya guys. So, yan, nakabalot siya dito. Ayan o, parang lobo ng ice candy. So, ayan. Ang liwanag ng ilaw ko, no? Ayan, liwanag ng ilaw ko, guys. Baka pwede ko pa kayong bawasan. Liwanag talaga. So, ito na siya, guys. So, ayan. Isa siyang ring light. 6 inches. Tama ba ako? Ayan. 6 inches na Dimmable Led Ring Light na nabili ko po. Ito sa halagang 500 plus. So, ayun. Plastic. Nabili ko siya sa halagang 500 plus. Bali, 50 pesos kasi yung shipping fee niya. So, 505 ko siya nabili. Kasi yung total niya is 555. So, ayun. So, ayun guys. Ganyan lang siya kalaki. Ganyan lang kalaki yung kahon niya. So, ayan. Ganyan lang. So, ayan. Buksan na natin siya guys. Kung ano ba ang itsura niya. Ayan ang itsura niya. Ay, lumabas. So, yun guys, naka-bubble. Ay! Nahulog. Ano yun? Ayun, naka-bubble wrap pa rin siyang ganyan. So, ayan. Ayan, meron naman puputukin yung aking anak. So, ayan. So, ito ang kanyang itsura. So, ayan guys. Ganyan lang siya kalaki. So, ito yung sa USB. Ayan. Tapos ito siguro yung sinasabing adjustan ng ilaw. Kung i-adjust mo yung ano mo, yung liwanag nitong ring light na i-touch. So, ayan. Ganyan na siya guys, kalaki. So, ayan. Yan. Ganyan lang siya. So, parang isang ganun mo lang. So, ayan siya guys. At, ayan siya. Tapos, yung nalaglag, sandali lang po.
Okay. Ito yung nalaglag. Saan ba ito ginagamit? So, ito yung nalaglag, guys. So, buksan na natin siya. So, okay. Ito yon. Pwede natin siya. Dito siya. Okay. Ayan siya, guys. Ayan. Ganyan magiging itsura niya. Kita nyo ba? Kakabit nyo lang ganyan. Meron siya ditong butas. Yung anuhan ng screw, tornilyo. Tama mga sinasabi ko. Basta yung screw niya, ganyan. Ito naman is yung parang lock para hindi na siya gumalaw. Once na nilus mo to, so ayan siya. Pero para safe yung ilaw mo, hindi siya magalaw. So ilock mo siya. Okay, so ayan, hindi na siya gumagalaw, guys. So gusto mo i-adjust, luwagan mo lang to. So yun ang mangyayari. And then dito siya nakalagay. Tama ba ako? Oo, dito nga. So, ayan na siya ngayon, guys. Nakikita niyo. Bali, ito ay nakaano sa camera. So, meron ako ditong try ko lang ha. So, ayan. Tatanggalin ko to. So, ayan. Kabit ko siya. Ito sa aking so, ayan siya, guys. Ayan na yung aking plate lang. Pero, tignan natin kung may pakinabang pa siya. Para sa mga kagaya ko na nag-i-start pa lang. No, not nag-i-start, matagal na ako. Pero, hindi nga lang tuloy-tuloy. Sa kagaya kong baguhan, yun. Baguhan dito sa YouTube. So, let's see kung paano siya mag-work. Okay, ayan ang itsura niya, guys, ha. So, ano siya yan? Kailangan ko ng okay, let's see. Try natin. Ay! Nalaglag kayo. So, dito na lang siguro, try ko siyang isaksak. So, ayan. Ayan siya, guys. So, makikita nyo. Wala kasang table, nandun yung lamesa. Alam niyo na, yung sa charger nyo, pasok lang natin yan. So, ayun. Okay. Patong ko sa lamesa. Oh my God. Muntik malaglag. Ano naman itong unboxing ko na to? Masyadong terrible. Ang daming nalalaglag. Habain na natin para hindi na tahan. So, ayun. Saksak natin siya. Guys, ayun ako. So, ayun yung aking ring light. Ayan siya. Lakas. Sabi ko nga, meron 3 pipindutin sa kanya. So, patayin na muna natin. So, ayun. Meron 3 pipindutin sa kanya. May nakalagay na negative. Ito. Baka malaglag kasi. Ikakatakot. So, ayan. Dito parang may negative. And then, dito is parang may close parenthesis. And then, positive. Ano ibig sabihin nun? So, wala siyang manual.
Okay guys, wala siyang manual kung paano, ano ang purpose ng tatlo. Pero anyway, kakalikutin na lang natin. So, ayan ako guys. Ayan natin. So, ayan. And then, yung minus siguro is, okay, ayun. Yung negative sign is, ayan o, babawasan yung liwanag niya. So, ayun. Tapos, eto namang nasa gitna, which is sinasabi ko close parenthesis. Okay. Nag-iiba yung kulay. Nag-iiba yung kulay ng ilaw. So, dapat makita niyo. Pasensya na kayo. So, ayan. So, bali. Okay. At yung sasabi ko, nag-iiba siya ng kulay. Puti. Magiging combination ng puti and yellow. Tapos, ito yung yellow lang. So, ayun. Pasensya na. Hindi kasi ganun ka-okay yung camera ko dito sa cellphone. Kaya, ganun. Pero, tatlong kulay. Which is, yun nga, yung madilaw na ilaw. And then, yung puti lang siya. And then, yung pangatlo is yung sabay na magbubukas yung yellow at yung white na ilaw. So, ayun siya. Yun yung nasa gitna niya. And then, dito naman sa may positive, ayun, okay. Lalakasan yung ilaw. So, ayun. Yun siya, guys. So, buwasan na natin. So, ayan, buwasan natin. So, ayun siya, guys. And then, pag gusto nyo medyo yellowish siya, so, ayan siya. And then, pag gusto nyo naman ng maliwanag, yung all white lang yung kulay, so, ayan siya, guys. And then, pag gusto nyo combination, so, ayan, may dilaw at may puti. So, ayun siya, guys. Ang ganda. I love it. So, try natin. Papatayin ko yung ilaw ko. Kung okay pa rin ba siya. Kung maliwanag ba siya. So, ayun, let's see. Sandali, hintayin nyo. Papatayin ko yung ilaw. Nakikita niyo ba ako kay God? Ito yung ilaw ko. Sobrang patay na patay naman yung ilaw ko. So, ayan siya, guys. Okay naman. No, nakikita niyo pa ako. So, ayun. Lalakasan ko. Ito yung dilaw. Hello. Tapos, ito naman yung all white lang. Tapos, ito yung combination. Dalawang kulay. So, ayun. Ayan. Ayan siya, guys. Tapos, pag gusto mong lakasan, ayun. So, ito yung pinili ko is yung white. So, lalakasan ko siya. So, ayun. Okay. Mga ilang pindot din. So, ayun. Ganyan siya kalakas. So, ayun siya, guys. So, ini-negative ko na. So, ayan. So, ayan na yung pinaka mahina ng ilaw. So, ayun guys, hindi na tayo ng ilaw. Okay. Okay, so, hindi tayo ng ilaw. So, ayun siya guys. Ito na po yung ang tawag dito, ito na po yung ring light na nabili ko. Hanapin ko na lang yung kanyang link para mailagay ko siya sa baba, sa description box, para kung interesado po kayo, lalo na yung mga kagaya kong nag-YouTube na nagsisimula pa lang o maliit pa lang po ang ating ang tawag doon. Basta iyon, sa mga small YouTuber na kagaya ko, ay kung interesado kayo, guys, ilalagay ko na lang, hahanapin ko yung link niya para mailagay ko siya dito sa baba, sa description box. So, ayun, ang gulo-gulo ko na. Hindi ko na mag-get, hindi ko na maintindihan yung sasabi ko. Pero, ayun guys, for me, okay na to sa akin. Promise. Ang ganda. Love it.
Ayan siya, oh. Tapos, plastic. Plastic siya, guys. So, ayun. 505 ko siya nabili. 555 yung grand total niya. Kasama yung shipping fee. At, sa akin, okay na siya. Malaking bagay na siya, o malaking tulong na siya para sa isang kagaya ko na gustong mag-video, especially pag gabi, tapos madilim-dilim yung ating kapaligiran. So, ito, makakatulong na rin po siya. Hindi na masama. So, okay siya sa akin. Natuwa nga ako eh. Kasi kahit liit niya, oh. Pwede mo siyang dalhin kahit saan. Kasi yung saksaka naman niya, kahit siguro sa, ang tawag dito, ano ba yung tawag doon? Nakalimutan ko na. Doon sa kinakargahan ng battery. So, pwede niyo siyang isaksak. So, ayun. So, ayun guys. Ang dami ko na naman baka binilang niyo na naman yung mga so, patayin na natin yung ating okay. So, ayun guys. Ito siya. At sabi ko nga is malaking bagay na po sa akin itong ring light na to. This is a simple and very maliit na ring light. So, kung nakikita niyo ang cute-cute niya. So, ayun siya guys. Natutuwa talaga ako. Hindi siya mainit. Oh. Hindi mainit. Tapos plastic lang siya. So, ayun guys. Sa halagang 500 meron na akong ring light na maliit. Na nakita nyo naman yung performance niya. Okay na. Hindi na masama. At least meron tayong ilaw. So, ayun guys. Hanggang dito na lang po itong aking itong aking unboxing para dito sa aking Dimmable Led Ring Light. So, ayan ang kanyang box. At thank you Lazada kasi balot na balot talaga siya ng bubble wrap. Loob at labas naka-bubble wrap. Kaya safe na safe yung ilaw. Sa delivery, medyo matagal. Pero, okay lang. Kasi nakarating naman kahit pa paano. So, ayan siya guys. Ganito lang kalaki. So, ayun guys, magpapaalam na ako sa inyo. At ako ay magtatapos na para dito sa ating unboxing. Dito sa ating Dimmable LED Ring Light na maliit pero maganda. So, ayun guys, hanggang dito na lang. So, ayun, sana kung nagustuhan nyo yung aking pag-unbox o itong aking video, sana naman po ay i-like at i-share ninyo. At kung naman nakakaluwag sa inyong kalooban, sana naman po ay pindutin ninyo ang subscribe button sa may baba para naman makasubscribe kayo sa aking channel at isama nyo na rin po ang bell para naman po ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng video. So, ayun guys, hanggang dito na lang ulit. Kanina pa ako nagpapaalam. So, ayun. Bye-bye!